Hindi na naipagdiwang pa ng 38 anyos na lalaki ang kanyang kaarawan nitong Lunes, March 23. Ito'y matapos siyang matrap sa nasusunog nilang bahay sa barangay Don Pedro sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Ang sunog nangyari bandang alauna ng madaling araw. Ang team namin is nawawala po yung may-ari ng bahay. Kaya medyo po kami ng ideya na baka baka na-trap po siya doon sa loob. Sa inisyal na investigasyon ng Malasiki BFP, mag-isa lang ang biktima sa kanyang bahay nang maganap ang sunog. Idiniklara ang fire out bandang 2:00 ng madaling araw. Umaga na nang mahanap ng mga bombero ang labi ng biktima na natagpuan sa nasunog na kusina ng bahay. Birthday po niya kasi and about to celebrate. Nag-inom po siya ng konti. Kasarapan na po ng tulog yun eh. Kasarapan na po ng tulog, baka kaya hindi po siya nakalabas. Hindi na po niya namalayan nung nasusunog na po yung bahay po niya. Isang 2 palapag na bahay at 2 imbakan ng mga gamit ang nadamay sa sunog. Umabot naman sa higit 30,000 pisong halaga ng ari-arian ang nasunog. Inaalam pa ng Malasiki BFP kung ano ang naging mitsa ng apoy. Angel Arquero, RNG News.